Hello guys! Magandang hapon. It's 1:30 na. I'm sorry. Actually, may utang ng loob ako sa kanya ng hindi nila. Naanap ko. Yun lang ako nag-vlog. So, yan. We're having lunch na. Luto ako ng French beans. Tapos yung Salmon. Pink salmon. Binili ko sa SM. Pink ba yan? Tapos, steak. Steak na naman. Oh my God. Yabang nito. Hello guys! So, we're here ulit sa MOA. Papuntang MOA. At may, kami ulit. Meeting sa manufacturer. So, para sa pagpapa-FDA ng mga bagong products. And, ayun. Sana nandun na yung makaharap ko na yung dati nalaglag na naman yung ko. Ano eh? Si Kuya yung tawag dun? Chemist. Ayun, nawala ako kanina guys. Sorry. Bali follow up meeting siya nung ginawa namin 3 days ago ata. Ayun. Para may lalatag daw silang panibag. Mga requirements, mga kailangan namin ayusin, mga ganun. Diba? So, yeah, kasi yung target namin ngayon is makapag na sa international. May labas na yung product international. O ito nakakalabas naman na siya. Oy, Dodi, yun yung pila sa kabila. Hindi ka pwede kong maliwa. Ay, yung pila. O, sige. Ito na ito. So, nakalabas naman siya international, pero gusto namin guys yung bultuhan talaga, diba? Kaya inaasikaso namin yung mga papers na kailangan asikasuhin. Kaya busy-busy ang lola nyo, and nagbabala kaming umuwi ulit sa probinsya kasi nga hindi pa maasikaso ni Nene yung paghanap ng pwesto doon. So sabi ni Mika, kami na lang daw mag-asikaso. Kaso ayun, baka mag-bus na lang. Pero yung mag-bus, daddy, mas nakakapagod mag-bus eh. Kung na lang mag-drive, may iwan ka na lang sa bahay. No! No! Ayaw niya maiwan sa bahay. Sama ka na naman. Walang may iwan sa mga doggies. Iwan ako, ilang days na naman yun. 3 days. 3 days. Dun. Lagi po ng parking. We are home guys. Ayun. Meeting lang naman yun guys. Tapos yeah, medyo mahaba-haba yung meeting kasi hindi na-absorb ng utak ko yung yung mga nakalagay sa sa papel. Grabe, padugo pala ito FDA na to. Well, anyway, ayun, isa lang naman in-assure nila na makukuha namin yun by the end of, wait lang, grabe yung ko. Grabe yung Japan. Hindi yung, ganito. Oiliness ko. Talagang, gravity. Ayan. Walang anything sa aking face lock, guys. Kundi, pero itong kilay ko, gaano yun eh. Ayan na yung kilay ko. Nasa tissue na. So, yeah, isa nga in-assure nila na by the end of this year, hopefully, makuha na namin yon. Kaya, ayun, kailangan namin mag-comply sa mga requirements, yung ganun. So, sila na mag-aayos nun. Kaya na nila yun. At di maarok ng utak ko. Charot. Tapos, ayun, kami ni Daddy. Nagsimba kami sa Baklaran. And konting snacks. Yun lang guys. Kaya din ako nag-vlog. Tapos ayun nga, inaayos ko pa yung letter of intent sa ipapasa naman ni Japong para doon sa festival mall. Sabi ko dapat mag-edit ako ngayon. Wala na. Hindi na nakapag-edit. Pero ayun, may naman tayo. May papanood pa kayong mga vlogs nun nasa kami. Palau. Hindi. Sa Palau. Nasa probinsya. Dami tayong vlog nun eh. Excited naman masyado tong si Dario. Look, may bago na naman siyang kick. Sarap i-kick ng butt niya. Kicks. Puro sapatos. Wala namang pinagganan. Hindi naman laging umaalis.
Ewan ko ba't kaya mga boys. Sa bagay, mamanahin naman yan ng anak mo eh, no? Maabot pa kaya yan, baby? Yeah. Yung mga shoes mo na yan. Kasi si Chris, hindi pa siya gaanong mga ano sa sapatos, guys. 1 pair lang is enough na sa kanya. Yung, ano, may pang PE lang siya. Okay na sa kanya. Kaya yung mga sapatos na ito ni Daddy is for sure. Mamanahin naman ni Chris. Ito nga sa loob dito. Mag-uwi, pimpleness. So, yeah, mag-empake muna ako, guys, para tomorrow is gugora na tayo. Halos pareho lang sa dati mo eh. Hindi ah. Hilig sa Jordan. Iba. Ayun oh. Pati nga yan. Oo, tapos ito. Halos pareho lang. Parehas ba? This is Ay, may puti. Aura. This is ay, difference no? Ay, may puti lang. Pero almost done. Oo, talaga naman. Ayos ka. Ano babalik dyan? Ewan ko lang. Good morning, guys. We're off na sa airport. Ayan. With Daddy yung gala-gala muna tayo sa Palawan. Wish ko lang makagala talaga. Baka ending na ito. Tulog na naman sa hotel. Pero hindi. May bro, dyan malimutan ko yung controller ko. Oo. Okay na yan. Parang hindi masyadong balik. Buti na lang sakto. Day off ngayon ni Emma. So, ayun. May kasamang buong maghapon yung mga doggies. Pero mababait naman yun. Kahit na wala silang kasama sa araw. Tahimik lang po yun. Basta nasa loob lang siguro. Kakasama silang mga fur bebes. Sa go. Play na kami guys. Waiting. Nagtitinga pa tong katabi ko. Puro beef eh. Sakto na ba yung pag-vlog ko? Gusto mo ng beef? Beef pare. Dahil ko sa ito lang. Ewan ko sa'yo. Later na nga. Nandali. Touchdown, Palawan. Ayun na si Kalbo. Nanguna na. Init na. Ang chinit ah. Mag-chinit today. Naku kuya, late naman yung payong mo. Ayun, maaga ng 20 minutes yung ano namin guys. Yung pagdating namin. Maaga rin kasi yung umalis doon sa Manila. Dito ka lang! Tapos, inaantay lang namin. May susundo kasi sa amin eh. Staff ng hotel. Tapos yung diretso parang tour na. Diyos ko si Calvo. Naglaboy na sa initan. Sabi ko antay na lang dito eh. At may makikita niya naman yun. Apo. Yeah, thank you. Ayan na yung ating Sundo Royal Park Hotel. Ay. Hello po. Yes. Ano activity niyo para Ano ba yun? Wait lang ko. Check ko. May itinerary na kasi kami. ay nakapackage po kayo? Lunch muna tayo guys dito sa Hein Chicken. Malapit lang to doon sa sa hotel. So tricycle lang kami, 80 pesos yung bayad. Ayun, tapos sulit na sulit yung pagkain nila dito, 114 pesos. Ito na. Itong chicken na to with rice, 114 or 124 ata. Yung buong picho ata, half na picho, tapos wings. Ayan, tapos we have kare-kare, tapos sinigang na hipon. Then let's eat. Maluwag yung area. Kain. Grabe yung hipon guys. So, inubos ko talaga. Ayoko na kasi siyang i-take out eh. Yung sabaw marami pa. Tapos yung chicken ang dami pa. 114 nga lang talaga siya guys. Yung isang slab na breast. Tapos with
Wings, 114 lang with rice na. Tapos nag-extra lang kami netong sabaw and ano, kare-kare. Less than 1,000 na yung kinain namin. Kasama na yung extra rice, pati yung drink. Super mura, oh. Nakakatuwa. Pag sa Maynila, ano na to? 1K plus na to. 300 kada isang serving doon sa ano. Start na guys ng ating day tour. May gilid yung spoon. Diyan lang tayo pumunta mo eh. Medyo malayo ata. Ha? Ay, may susunduin lang guys na ilang guest pa. Iba-ibang hotel. Ayan, basta puno itong van na to. Para sa day tour. First stop guys. Ano nga to daddy? Bay Walk? Bay Area? Ano ba? Parang Rojas Boulevard. Version ng Rojas Boulevard. Kasing ganda pero hindi simbaho. Pero hindi naman ang ngayon mabaho yung Rojas, diba? Saan naman pupunta yung jowa ko? Ayan, 15 minutes para mag picture-picture. Next stop, Plaza Quartel. Ang cute ng mga ano. Ito. Okay. Wait lang, kinig tayo dito. Ay, asan yung ano natin? Tour guide. Kinig tayo sa ano niya mamaya. Tayo as the garrison. They were there in person approximately 150 American soldiers. Now, and these soldiers were ordered into trenches and doused with high-octane airplane fuel, setting them on fire and burning them alive. Yes. And only a laborer narrowly escaped the massacre. Now, by swimming their way out from here to LiQWYD River, which is the southeast part of the city. And also were located LiQWYD Penal Colony, known as a prison without bars or the Alcatraz of the Philippines. Meron pala nun. Di ba doon yung ano, mga lepers? Ay, no po. Wala na yung mga lepers doon. Wala po. Ano po yun yung sakit? Ah. Ano po yung kulyon dati? Munisipyo po yun. Ah, Okay. This is the entrance of TAft. And these two plasman out by bubble fence is all about Libertad, which is one of the last men. And those monuments at the back, oh. were engraved the names of the victims and survivors. That statue is the Burning Man, is how they look like before. Talaga. Let's check the names. Baka may mga friends ko yun. Ay, may mga friends na nandyan na. Check natin yung mga friends there natin. Baka kasama sila sa nasunog. Uy, grabe. Nakakaawa naman. Ganyan. Sinunog sila ng buhay? Yes. Sila ang intervening force sa Japanese army. Oh, sis. Hello guys. So, dito kami sa ano. Ano ba ito? Bilihan ng mga pasalubong. Kunti lang nabili ko kasi kalat lang yan sa bahay. Pati sa Don Carlos. Kaya, ayun, mga bisko-biskotso lang yung binili ko. And then, nag-ice cream lang ako. Nandiyan pa sila sa loob yung mga kasama namin sa tour. Tapos konti kasi yung selection eh. Di ba? Kaya, yun lang. Kung ano kaya mo.
We're here na sa Crocodile Farm. Dito muna tayo, Daddy. Hindi, gusto ko sa tulog. Totoo? May totoo ba? Oo. Farm to ng mga pulis eh. Sige, sunod lang tayo sa ating. Everyone, please, hands off. You have a camera and cell phones, you can take pictures anywhere, but instead of flashing off, everyone, please turn off your flash. And then please keep quiet to minimize the stress of the young crocodiles. And lastly, as we go to the fence of the big crocodiles, everyone, please take all meetings not to fall inside the fence. Because I'm not so sure. Totoong balat yan, Daddy. Oh. Okay? Grabe. Let's proceed to the live crocodiles. Everyone, this way please. Late cameras, if you want to take picture with skeleton, you can come back later for after our tour. Alright. Let's proceed. That's it. Later And na. that is the last picture we will Lucky you. Hindi kaya to si ano? Si, sino ba yun? Yung nahuli na ano? Yes, what's that? Saltwater crocodile. Itlog. Totoong itlog yan. No? Yeah. Oh. Wag. Tour muna tayo sa ano. Mga bebes daw. Hindi kaya si ano yun? Si Lolong. Yung malaki doon sa ano. Sa estante. Dito tayo sa hatchling house. Quiet daw. Quiet, quiet, quiet. Baby crocodile. Saltwater crocodile. Indo-Pacific crocodile. Dami pala dito. Yan. Ito lang. Ayusin mo yung fence lens mo. Laglagan po. Ang laki. Nakakatakot. Oh my God. Ang laki-laki niya. Ang laki, Daddy. Laglag ka dyan eh, no? Ito ata pinakamalaki eh. No? Kaya nalaglag phone mo. Ay, kunin mo. Ayoko nga. Baliw ka. Natakot. Ay, may mga name pala sila. Ito si Kalayaan, a saltwater crocodile transferred from the breeding area on Araw ng Kalayaan, June 12, in celebration of Philippine Independence Day. So, kaya Kalayaan siya. Doon ako pala ako nakano. Ito pala guys, si Kalayaan. This one is Makmak. Where are you, Makmak? So, dito si Makmak. Ang laki din ni Makmak. Ah. Oh my gosh. Makmak is a male saltwater crocodile who was captured in Panikian River. Oops, wait lang. May picture sila. Saan ang asawa ko? Ayun na. Hi! Hi, good. Oh, lalaki nga siya. Parang nag-aantay ng ano. Nag-aantay ng malalaglag. Oh my jeez. Gravity. Pero wala na siyang ipin. Baka matanda na siya, no? Siya si Surigao.
Why Surigao? Because from Municipality of Del Carmen, the province of Surigao del Norte. So, Surigao. Wala na siyang ano, bungal na siya. Dati bungal na siya, oh. Wala na siyang ipin. Yes, try mo nga. Pakagat mo yung braso mo. Ito si Kagitingan. Araw ng Kagitingan naman siya yun, ano, tin-transfer. Hindi ba fully charged yan? Ewan, laki-laki ng tiyan. Mukhang kakain lang. Reptile yan eh. Kailangan lang magpainit para maganda. So, nung weekend sila. Long weekend. Dito, ay, kala ko lang laman. Sa water. Chill na. Kahit malamig ng panahon. Just kind of chill. Shimayo, an adult saltwater crocodile transfer here on Flores de Mayo. That's why he is named Mayo. Mayo, it's Mayo. Cool. Ewan ko sa'yo. Mayo. Ay, ito, daddy, oh, baby. Baby pa. Ayan, may photo booth pala dito. Ayun, oh, may sawa, oh. Dito yung may sawa doon. Ay, sawa ba yun? Python? Ay, ganun. Gusto mo? Ayaw. Ayoko. No. Ayaw. Okay, one more. Okay, and last one. Ay, nakaano naman pala yung ano, tape, yung bibig. So safe. Oo, naman, tinape yung bibig. Pag kumagat yan, hindi mo tao. Ah, kaya. Sa tiyakas. Kaya pala pagting na para paglatin yung Hinakain din pala yung crocodile yun. Crocodile sisig. Sabagay, pagkain yan, mga manok din. Manok, baka siguro. Kaya, naman to. ha? Parang paniti. Mas ka na. Ayun, nagpa-picture kami guys, ano. Kawawa naman yung baby crocodile. Labog na siya. Ginawang ano. Last stop na ata to guys, Baker's Hill. Famous daw to sa mga pastries. Thank you. Around 30 minutes here. 30 minutes. Okay, 30 minutes. Wow. Ang bango. Ang bango ng pastries. Kuha tayo. Gitna. Magkano kaya? Mahal naman. Ito. 250 oh. Wala. Picture ng big yan eh. Oh. Oh, big naman ah. Ito Big may yan. Tingnan mo laman. yung laman oh. Okay. Ano ba gusto mo? Ito? Yan, ayoko niya ito. Cheesecake you want? Ito. Cheesecake. Gusto ko yung medyo ano, medyo toasted. Sige, kuha tayo nito. Ito meron din. Maliliit. Bite size. Choco bulilit. Ayun, namili kaming ano guys. Mga hopya. Pasalubong. Ano daw, famous daw dito yan eh. Baker's Hill. Yung hopya nila. Yun. And 30 minutes kami dito. Kaya nag-aantay na lang kami ng tawag ng ano. Ay, against the light pala. Tawag ng... Uy, Mingming! Ang ginagawa mo? Nagka-furball? Furball yan? Ay, nag-aantay na lang kami ng tawag. Grabe na, ka-oily ko na guys. Wala ka bang ano yan dati? Tissue eh. Oiliness na ako eh. Ayun, tapos may ano dito oh, yung paikot na yan is palaruan ng bata. May pa-challenge dyan kaso oo, kaso pagod na ako. At masakit na yung ulo ko kasi nga kulang pa kami sa tulog kagabi. Gawa si Maggie. Ay naku, katok ng katok si Maggie kagabi. Nakakaloka. So, ayun. Wet pa tayo. Wala sa tulog kagabi. Tapos maaga pang gumising. Dahil nga maaga yung flight kanina.
Gusto ko nang makabalik sa ano. Sa hotel, no? Makatulog na. Ay, nakatingin si Doggy. Hi, Doggy! Suplado ka, ha? Porkit ano ka na ng camera. Ayun, nangingi siguro siya ng pagkain dyan sa kantin. Ayan. Tapos naka-chinelas lang kami ni Daddy, guys. Wala, naka-cracks lang din siya. Tapos chinelas ako, tapos leggings. Yun lang. Kasi sabi ko wag nang mag-shoes at kung pupunta kami bukas sa underground river. Ayun, ito lang. Mas madaling, mas madaling isuot. Slip-on lang. Diba? Kasi komportable pa. Tara na, tingnan natin kung ando na sila. Hindi ka nauuhaw, ganon. Correct. Pagod na talaga. Binigyan pa kami guys ng complimentary nung tour guide namin. Yay! Thank you so much. Package na pala itong kinuha namin itong Palawan trip na to. Package na siya pero yung first day lang ang may tour. Matingnan nyo yun. Yung mga dyan, picture pa kaso pagod na itong jowa ko. Ayaw na mag-picture. Kaya dito muna tayo, antay muna tayo. O, dyan lang. Dyan. Ayan o, ayan o. O kaya doon. O, dito na lang upo tayo. Mainit sa labas. Ang gulo naman tricycle dito. Tinan mo yung mga puwetan nila para mga ano talaga. Pang kotse. Astigno. Ayan. Ito na pala sila. Ito pala guys yung last stop namin. Kala ko yung sa bake shop. Siyempre may pupo siya pero kawawa siya. Tingnan mo. Parang nahihiya siya. Tapos nga. Yung horsey. So ito daw yung Mitras Ranch Mitra or Mitras Ranch. So mini Tagaytay nila dito. Ang ganda. Picture na tayo guys. Ganda. Pwede daw pumasok yan sa bahay para may 20 pesos entrance. Why not? Tingnan natin ito. Oo, diba? Ang ganda. Ay, may pa. Zipline pa. May doggy. Daddy, may dog. Doggy! Ayun, lumapit. Anong aso yun? Beagle. Oo nga. Tapos yung yung kanyang pagdun. Di po si Stifler yan. Yung binigay mo sa aking toy. Beagle yan. Robinson's Place, Palawan. Yep. Sana makapaglagay tayo dito ng RMK. Hindi, kahit ako makapaglagay tayo ng RMK. Kaya bumaba na sila, pupunta pa silang El Nido. Kasama namin sa tour. And we're here na guys. Grabe. Buho ko na sa sombrero. Na kami sa room namin. Ayun, super kapagod. It's 5:40. Dito lang kami sa baba. So, tanaw yung labas. Diyan. Tinatamad na si Dading lumabas kasi pagod. Kahit ako guys, tinatamad na ako lumabas. Kaya sabi ko, yung dinner namin is pa-deliver na lang. Kaso ayaw niya na doon sa kinainan namin kanina. Makdo daw gusto niya. Tapos, since tomorrow, free day na namin. Ayun, nagde-decide kami kung itong Port Barton ba or yung pero underground river talaga kailangan punta namin yun. Ilang oras ba yung underground river? Hindi ko lang alam. Pagkatapos kung may spare time pa, pag hindi tayo abuti ng alas 2, diretso tayo sa swimming na yan. Oo nga. Kaso ito, yung 5 AM to dati, departs ng 5 AM. 5 AM? Oo. Na, Tapos dito na tayo 2:07. mag-beach dito.
Sa bagay. Pero anyway, tapos ito kasing El Nido. Pwede pala to from here sa Puerto Princesa. Puntang El Nido. Kaso 5 hours yung ano, yung biyahe. Eh, para kang by land yun ah. Para kang nag-travel ng Manila to Pangasinan. Sabi ko parang wag na. Next time na lang. Parang mag-diretso El Nido na lang tayo. Yung ano, parang hindi sakit sa katawan bumiyahe. So, baka mag-ano na lang kami tomorrow din. Underground river. Ano na yun eh, 2,200 din. Dito na sa hotel magpapabook. Tapos free buffet lunch na yun and snacks. So, carry na. And kaso may nag-offer sa akin kanina na ayun, mas cheaper. 2,000 daw per head. Kaso, tinatanong ko anong inclusion. Hindi ko siya sumasagot. Kaya, ayun, antay ko lang siguro. Pag hindi siya sumagot, gano'n kami. Dito na lang sa hotel. So, ano dali? Makdo? Sorry ko na po sa ano. Kasi yung... Andun, kunin ko lang. Tayo dun. Dumating na deliver. Makdo. Ang sakit ng ulo ko. Biglang sumakit na ewan. Tumayo ka eh. Oo nga eh. Nakahiga kasi ako biglang kumatok. Ayan. Nagpa-deliver na lang kami guys. Tamad-tamad move na naman kami. Pero ayun. Kasi tomorrow maaga tayo. 7 AM. Underground river tayo. Ayun. Tapos sa third day, Saturday, dapat mag Honda Bay kami. Kaso hanggang yung flight pala namin 4 PM. So, baka ano lang. Kung carry na hanggang alas 12 lang, i-push through natin yung Honda Bay. So, kain muna tayo. Ayan din na. I was supposed to... May rice ba, Daddy? Oh. Ayan, may rice na. Kaso wala tayong kakainan. Eh, dito na sa wax paper. Ayun, may soup! Yay! Meron. Meron pala. Ayan. Classic. Kasi nagpad ako ng soup. Nugget sauce. Magnanamo Meron pala. sauce. May soup. Yun. Favorite ko soup nila. Ay, bakit ano? Cheese ba yung soup nila? Gusto ko yung mushroom. Tapos, ayan. Longkok. Naku, tataba tayo nito. Taba na nga naman yung mga tiyan namin. Tiyan da baro. Ay, wala akong dyan. Ho. Sana? Ang laki nga, Daddy.